Pilipinas may pag-asa. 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 Magandang araw kaibigan. Ang ating battle cry sa palatuntunang ito may hatid na pag-asa ang buhay para sa ating lahat, para sa mga mamamayan. Eric C. Maliwat po, 30 minutong palatuntunan na hitik ng inspirasyon at usaping hahamon sa ating pagkamamamayang Pilipino. Ang programang ito ay babago sa ating pananaw, babago sa iyong pananaw, at ang atin pong layunin ay maihatid ang pag-asang tunay na nagtatawid sa atin sa anumang sitwasyon. Tanong, ikaw ba ay laging merong reklamo laban sa gobyerno? Ang tanong ko naman ay ano ang iyong magagawa bilang isang mamamayang Pilipino? Aba, napakadami! Alam niyo po, di niyo maitatanong, nung kapanahunan ko, uso ang mga nobela, yung mga novel series, mga libro, pocketbook, at yung mga babasahin kahit na saan ka nakatambay, kahit nga comics. Yan po ang paraan ng entertainment. Ngayon, meron tayong binge watching, meron din tayong mga TV series na pinapanood sa mga paborito nating platforms, mapa dito sa Australia o dyan sa Pilipinas. Dati po, uso sa panahon namin ang binge reading ng mga novel book. At ngayon po, samahan niyo po ako para ating i-explore ang mundo ng isang batang novelista. Kasama natin ngayon si Miss VJ Campilan, novelist by night, banter by day, author ng All My Lonely Islands. Nanalo po siya ng grand prize sa 2015 Carlos Palanca Memorial Award, most prestigious, at ang award na ito na ibinibigay sa mga manunulat and long-running literary award, mga kaibigan. It also won the book, the Madrigal Gonzalez Best First Book Award and the Gintong Aklat Award. Mga kaibigan, si Miss BJ, kasama po natin ngayon. Miss BJ, kumusta? Okay naman, maayos naman. Kumusta sa mga nakikinig, nanonood? Sana okay kayo at saka yung pamilya nyo at mga kaibigan. Oo nga, napakagandang marinig niyang sana ay okay at talagang dahil may pag-asa tayo, we believe, no, na we are okay. Nakakatuwa itong mga naging accomplishments mo so far, ha? Congratulations, mabuhay ka. VJ, sino ang nag-inspire sa'yo na maging isang wide reader bago ka naging manunulat? I am assuming you are a wide reader. Oo, so kailangan kung gusto mong maging manunulat, kailangan mahilig ka talaga magbasa. So, actually, lumaki ako sa pamilya na hindi mahilig magbasa. So, i-deny ito ng magulang ko tsaka ng mga kapatid ko. Pero yun yung totoo. So, ako lang talaga yung medyo nahilig magbasa sa pamilya. Yung pinaka-turning point kasi is nung yung best friend ng nanay ko, dinonate niya yung kanyang koleksyon ng fiction sa amin. At nung binuksan namin yun, puro siya Western classic literature. So, at that time, siguro mga grade 4 pa lang ako noon. Puro Nancy Drew lang, tsaka Hardy Boys, Goosebumps, Archie, yun lang yung binabasa ko at that time. So hindi ko alam kung magugustuhan ko ba yung mga classic na literature. Pero sabi ko, itatry ko siya since bago siya. And nung sabi ko, yung una kong babasahin is kung ano man yung bunutin ko dun sa box na yun. So yung una kong nabunot is The Habit ni J.R.R. Tolkien. After nun, wala na. Medyo nalulung na talaga ako sa pagbabasa. So yung experience ko nung pagbabasa ng libro na yun, para siyang mahika. Parang may buong mundo na nasa loob ng ilang pahina. At that time, parang sobrang amazing siya sa akin. Kasi first time kong magbasa ng libro na yung mundo ay from imagination. So wala siya based sa realidad. Talagang from scratch siya. Tapos doon ko nakita yung kapangyarihan ng magandang literatura na kaya niyang bumuo ng mundo at kaya din niyang kumbinsihin yung mga mambabasa na totoo yung mundo yun. So, alam natin, nagbabasa tayo ng fiction, pero at the same time, nalilimutan natin na fiction siya. So sa akin, yun yung tatak ng isang magaling na manunulat. At yun din yung dahilan kung bakit gusto kong magsulat. Kasi gusto ko rin iparating yung ganong amazing na feeling sa mga mambabasa na although hindi siya
fantasy world, hindi siya speculative fiction. Nandun yung buong range ng human emotion, ng human experience. Yun yung gusto kong i-capture. May mga karanasan tayo minsan sa buhay na hindi natin mabigyan ng salita, hindi natin mabigyan ng kataga, pero sa isang nobela, sa isang magandang nobela, nabibigyan ng kahulugan yung mga nararamdaman natin at yung mga nararanasan natin. Mhm. So, nakakatuwa yung iyong journey kung paano ka naging isang wide reader, so to speak, ano? At gusto ko sanang itanong, paano ka nagkaroon ng interes sa pagsusulat? Partly, nasagot mo na kasi gusto mo na i-translate, sabi mo kanina, yung ganong experience bilang isang mambabasa sa iyong target readers. Ngayon, I'm sure may mga challenges yon na baka pwede mong i-expound ngayon yung journey bilang isang mambabasa patungo sa interes sa pagsusulat. And right now, you are actually doing it. Tell us more about that, VJ. Ayun. So I think yung pinaka-pressure is yung tiwala sa sarili. Kasi sa umpisa, pag amateur ka pa lang, nandun talaga yung realisasyon na pangit ka magsulat. Hindi siya up to your standard. So pag binabalikan ko yung mga una kong sulat, nung teenager ako, sobrang cringy talaga siya. Parang gusto ko siyang sumugin. Para hindi ako makapaniwala na nasulat ko siya at that age. Tapos hindi siya maganda at all. So I think yun yung unang hurdle na parang kailangan natin i-accept muna sa sarili natin na hindi tayo magaling agad. So ang pagsusulat gaya ng kahit anong craft, kailangan pina-practice. So kailangan araw-araw mo siyang ginagawa, kailangan araw-araw mo siyang inaayos, nagbabasa ka, nagre-research ka kung paano mo papagagalingin yung craft mo. So yung expectation agad na magaling ka, yung expectation agad na pulido yung obra mo, I think yun yung unang-unang challenge na kailangan nating kalimutan. Kailangan natin i-accept na mahirap talaga siya sa umpisa. Kagaya ng kahit anong sining. The more na we do it, the more na nagiging batikan tayo, the more na nagiging madali siya sa atin. Although I don't think na nagiging madali ever yung pagsusulat. Kasi as a craft, madami siyang components. So may research, nandun yung tinitignan mo yung sentences, tinitignan mo yung bawat word, kung maganda ba, nagpo-flow ba, nandun ba yung symbolism, may plot hole ba, yung characters mo ba fully developed, ano ba yung mga parts na parang walang sense. So madami siyang component. And I think the first thing we need to do is be kind to ourselves. So ako, nung una ako nagsulat, kahit na alam ko hindi siya maganda, ang sinasabi ko is, I'm getting there, na yung oras na binibigay ko para sa sining na yon, para sa craft na yon, it pays off in the end. So at that time, hindi ko alam na mananalo ako, wala akong idea kung ano yung Palanca, wala akong idea kung ano yung mga writing contest. Pero nandun lang yung inclination to write and nandun yung disiplina. So I think yun yung kailangang ma-develop muna natin sa sarili natin. Sabi nga nila yung pagbabasa para siyang trabaho, you have to show up for work. Whether or not sa feeling mo may naiisip ka or wala, you have to sit there, you have to sit in front of your computer, you have to tackle yung blank page. Kailangan mo siyang i-accept na yun yung paraan para maging mas magaling kang manunulat. Mm-hmm. Mga kaibigan, ang kakwentuhan po natin si VJ Campilan at alam po ninyo, sabi nga natin, she's a novelist by night and a banker by day. Author ng All My Lonely Islands. At yung iyong journey from being a reader to being a writer shows a lot of resilience on your part, at nakikita natin na meron na science to the art. Yung science na yun ay yung pag-unawa ng iyong target readers at yung pag-develop ng mga characters and presenting them in a way that will be understood by your readers. At I'm sure patuloy mong dine-develop yan. Sabi mo nga kasi sa una, na-realize mo na hindi ganun kaganda as expected, pero that is very important na meron tayong realization na ganyan at the beginning kasi that actually challenges us to improve our craft. At eto na nga ang resulta. All My Lonely Islands. Parang ano ba to? May hugot, madrama, kasi mayroong salitang lonely.
nung panahon namin ay nagbabasa ka sa mga aklatan. Ngayon, sa mga generation ng mga anak at baka sa edad kong ito, baka yung iba, mga young apo, kung meron akong apo, ay sa mga coffee shops na nagbabasa, di ba, habang pakape-kape dyan. At habang sila ay nagkakape at hawak-hawak ang All My Lonely Islands, what do you think will be the compelling story that you are allowing them to take away at saka mga lessons mula dito sa award-winning novel na ito? I think yung pinaka-motivation ko kung bakit siya sinulat is to give voice sa mga third culture kids. So, background lang, yung mga third culture kids ay mga kids na lumaki sa ibang bansa pero bumalik din sa kanilang native land. So, iba siya sa migrants' children, iba din siya sa OFW's children. Kasi nandun yung re-assimilation or nandun yung pagbabalik mo, pag-a-adjust mo ulit sa sarili mong kultura na matagal mo nang hindi ka na matagal na nakatira dun sa kulturang yun. Pero at the end of the day, kailangan mong bumalik. So at that time, nung yung mga magulang ko na-assign sila sa South Asia, sa Bangladesh, nagkaroon ako ng matinding identity crisis talaga. Kasi there came a point na hindi ko alam kung Pilipino pa ba ako, ano na ba yung kultura ko, saan ba ako lulugar, at nung bumalik kami sa Pilipinas, para akong lost. Hindi ko alam kung ano yung nangyayari, hindi ko na alam yung political and economic landscape, hindi ko alam yung pop culture, hindi ko alam yung mga slang. So, parang nandun yung loneliness, kaya siya All My Lonely Islands. Nandun yung isolation na nasa sarili kang bansa. Pero, hindi ka pa rin, alam mo na hindi ka belong dun sa bansang yun. Na may parang, may wall pa din in your psyche, na hindi mo ma-assimilate talaga yung kultura. So at that time, naghahanap ako ng literatura na maaaring mag-speak sa experience ko. Kasi naghahanap ako ng validation. Wala akong makita. So sabi ko sa sarili ko, ako na lang yung magsusulat kasi nakita ko yung gap. Kumbaga sa gap need analysis, nandun yung gap. So karamihan ng mga literatura is about migrants' children or OFW's children. Pero wala about missionaries' children, military's children, mga ambassadors' children, yung buong spectrum ng third culture kids. So sabi ko, ako na lang yung gagawa para magkaroon ng boses yung sector ng lipunan na ito. So, aside from doon, nakita ko yung konsepto ng identity crisis. Sobrang relatable siya sa mga kabataan. And kahit sa mga matatanda, feeling ko hindi naman talaga siya nawawala. Nandun yung pag-i-interrogate natin sa existence natin, pag-i-interrogate natin sa place natin sa mundo. And I think coming from a Christian perspective, gusto ko ding i-highlight na yung identity natin depends on our faith, depends on what we believe in. And kung yung pinaniniwalaan natin stable, magiging stable din yung identity natin. So, I think yung buong journey ni Crisanta, yung protagonist ng All My Lonely Islands, was about self-forgiveness, redemption, and then finding her faith back. Understanding what she believes in, and in that process, nahanap niya yung sarili niya. Parang ganun po. Napakagandang takeaway nun, mga kaibigan. Self-redemption, finding herself back, self-forgiveness, nako. At kung papaano makukuha yung mga pointers na yon, syempre, you have to get a copy of All My Lonely Islands. Ngayon, award-winning sa Palanca at iba pang award-giving bodies ang iyong novel, at syempre, ikaw na rin. At may mga nabanggit ka kaninang mga attitudes that for me, I believe are very essential to be a novelist. Napaka-exciting itong ating pakikipagkwentuhan kay Miss VJ. Ngayon, gusto kong malaman para din sa kapakanan ng listeners natin, mga audience natin, ano naman yung mga challenges at ano rin yung mga joys of being a novelist, of being a writer, VJ? Sa akin po yung pinaka-joy is writing a good sentence. So alam ko kung basic masyado siya. Pero sa akin yun kasi yung pinaka-satisfying na pag nasulat niyo po siya and then tiningnan niyo yung sentence, nagpo-flow siya and then nakuha niya yung gusto mong i-express. Sa akin yun na yung pinaka-win. So hindi ko na ina-expect na magugustuhan siya ng iba or
ma-accept siya ng iba, pero sa personal kong evaluation, nandun na yung satisfaction. And then another na joy is kapag may nagre-reach out ng mga readers para sabihin nila yung sarili nilang interpretation. Kasi para sa akin, nandun yung discovery na yung example, kunwari may nag-reach out sa akin na nakabasa ng All My Lonely Islands. Yung isang main relationship ko kasi sa libro, tungkol dun sa protagonist tsaka yung kanyang ama kasi wala na siyang ina, inabandon na siya ng ina niya. So yung isang reader nag-reach out, sabi niya, napaisip daw siya, kailangan ba niyang mag-reconcile dun sa tatay niya. Based dun, dahil nung nabasa niya yung relasyon ni Crisanta tsaka yung tatay niya, parang nagkaroon siya ng longing na ayusin yung relasyon niya, sarili niyang relasyon sa tatay niya. So pag nakakabasa ako ng ganung messages, parang na-amaze ako. Kasi never ko namang inisip na yun yung magiging reaction nila, yun yung interpretation nila dun sa kwento. Pero yun kasi yung kapangyarihan ng literatura na kaya kanyang i-meet kung saang sitwasyon ka meron, kung ano yung pinagdadaanan mo, na i-interpret mo yung literatura based sa sarili mong experience, sa sarili mong struggle. So sa akin yun yung pinaka-joy kapag nagsusulat ako at nababasa siya. Wow! Nakakatuwang malaman yan. Fresh from a novelist herself, a writer herself. And of course, meron ka ng mga nabanggit na ilang challenges kanina. Meron ka pa bang maidadagdag ng mga challenges ng pagiging isang novelista at isang writer? I think yung yung pag-iisip ng idea. Minsan kasi kapag may idea ka sa isip mo, hindi mo siya agad ma-explain, hindi mo alam kung paano mo siya gagawin. So sa akin, tinatakil ko yun by planning. So sa akin kasi kapag plinan mo yung mga concept mo or yung idea mo, parang half of the problem is solved. Yung execution na lang yung other half. Pero nandun yung research. So pag kunwari may writer's block, so daw sabi ng isang professor ko sa literatura, wala naman, there's no such thing as writer's block. It's either daw tinatamad, ayaw mag-effort, or ayaw mag-plan. So in a sense, nag-agree ako doon na sinabi ko nga, as long as you show up for work, kahit na hindi mo gusto yung nasulat mo, meron at meron kang masusulat. Pero nandun din ako sa other side na minsan, may psychological block talaga, either my anxiety, either my stress, self-pressure na nangyayari. So yun yung nagiging cause ng block. So kapag na-experience ko yun, ang ginagawa ko is, nagre-research na lang ako. So kunyari may kwento ako na nakaset sa Nepal, ang gagawin ko is, i-research ko yung lugar, i-research ko yung pagkain, damit, ano itsura ng mga bahay, anong itsura ng mga tao, anong weather. So pag ginagawa ko yun, na-inspire ako magsulat kasi nakikita ko yung visual manifestation ng ideas ko. So hindi nasasayang, walang sayang kapag gusto mo talaga magsulat. Halatang-halata naman na in-apply mo yung mga sinabi mong principles na yan at effective, ha? Kasi dito sa All My Lonely Islands, imagine 2017 pa yan na-publish, long before the pandemic. Pero napaka-applicable sa ang daming mga yung mga relatable na quotes para sa ating present day experiences. Pwede ka bang mag-share ng ilan para sa mga kasama natin ngayon? Just to encourage them. Alam ko, they need to get a copy of the book, pero ka naman generous ka naman sa ideas mo. So share us a bit about that. Actually, yung naisip ko is yung passage, isang passage sa pinakadulo ng libro. Kasi para sa akin, yun yung encouraging dun sa buong kwento. So hindi naman siya spoiler, pero quote siya about yung nasa sulat siya ng isang character dun sa another character. So para sa akin, ito yung pinaka-high point ng novela. Para sa akin, ito yung pinaka-gusto kong i-emphasize dun sa kwento. So babasahin ko na lang. Another confession. I wanted to be angry with God. I wanted to turn around and walk the other way. You know when Job said, though he slay me, yet I will trust him? I couldn't bear his slaying. I couldn't trust anymore in his kindness. But then I remembered how I used to tell my son that God is merciful and loving, that bad things can happen in his life, but he should never forget this basic truth. Stephen believed me then with the unconditional acceptance of a child, because I was his mother and because he trusted me.
To have turned my back on my faith would have been a betrayal, not just to God, but to Stephen. I didn't want to face him again someday as a bitter and cynical old woman. I want him to remember me as the mother of his childhood. I couldn't bear the thought of him existing under a sky that has no God. So you see, I had to make a choice. How do I want to live the rest of my life? I didn't want a driftwood kind of faith, one that depended on calamities or death or happiness. I wanted a faith that stands on its own, even if it seems that God has snatched back his hand and no longer remembers my name. The kind that made you feel helpless and broken, but hopeful, because for once you're putting everything you've got into something greater than yourself. I hope you'll aspire for the same kind of faith. I hope you learn to drive your roots into a deep earth so that the fullness of your life will depend on no one. Wow! Talaga naman ha. Bigla ko tuloy naalala ang uncle ni Frodo sa nobela ni Tolkien. Si Bilbo Baggins. Parang kinakausap lang yung pamangkin niya ha. Nakakatuwa naman at dahil sa mga kwento mo na yan at sa pagbabahagi mo ng iyong mga pinagdaanan at ang tagumpay na meron ka ngayon, nakikita ko na Pilipinas may pag-asa po talaga. So ito, challenge. I'm sure you're up for it. Complete the sentence. Ha? Pilipinas may pag-asa sa pagsusulat ng nobela dahil ang iyong mga kwento ay maaring sumalba ng buhay at magbigay ng inspirasyon sa iba. Wow! That is fantastic. So Pilipinas may pag-asa sa pagsusulat ng nobela dahil ang iyong mga kwento ay pwedeng magbigay ng pag-asa at sumalba, magligtas sa buhay ng iyong mga mambabasa. Nako, maraming salamat sa time mo, Miss BJ ha. At sana marami ka pang kwento na na maisulat at hindi lang magwagi ng Palanca Award sa Pilipinas, bukod sa sana maging Hall of Famer ka din, kagaya ng isa nating kaibigan sa Palanca, ay I'm sure ay lalabas pa ng Pilipinas ang recognition na yan. Mabuhay ka and all the best to you. Salamat. Mga kaibigan, sa gitna ng krisis at nitong pandemya, magsumikap at alam po natin, kapag kumapit tayo sa Diyos at naniwala at nanampalataya, Pilipinas may pag-asa. God bless you. Ako po ang inyong lingkod, Eric C. Maliwat. Pilipinas may pag-asa. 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 Pilipinas may pag-asa.